This is at the store na natadari sa mall. Mag-grocery ta o gamay. Nakataog pa. Namong ginapalit mo pa. High in fiber with bread. Good para sa mga diabetic guys. Taog masay kulang sa panmalay itong mga kalit ito sa pikas guys. Muts. Ang ginapalit nila sa akong anak is hindi nga brand Old Orchard pero kato kini siya mami pero isugan ko anak niya guys. Kini siguro at wow kini ang nindot apple and cranberry. Good for UTI ang cranberry. So mga kadots mamita na sa tao bukang meron na sila guys ang ating dogang thier mouse para sa balay silver's one. Then hapda na taog vinegar food. Apple century spicy. Ginagmay, flex and on. Hindi na pag-tinapa. Like, mega current sardines. Barato siya guys. Tag 14. Testing na taan nyo. Okay ba? Testing ta. Super solid. Tulo lang. Tulo. Daw. Hi. Hi. Good morning. Ako po si Kiosay. Okay. Saan ka nag-aaral? Dito po sa Tagum, meron din po kami school. Siya pang Ibelis, dito na yung po. Pero may ano rin po kami, center base po dito pang Tagum. Okay. Kasi siya na talaga tita ako sa Kiosay. Need lang talaga namin for fun. Okay. No problem. Sige po. Thank you. Ito po. Tapos add nyo na lang po yung Facebook page po namin. Okay ng page. Accept mo ako. May YouTube channel. May YouTube channel po pala. Anong pangalan po ng YouTube channel niyo, tita? Ate Sophie. Ate Sophie. Okay. Sige po. Ako po si Kiosay. Good morning po, Ate Add Sophie. kita. Add nyo po yung ano po namin. Sige. Yung page po namin for Ate Sophie. Add mo din ako. Sige Thank po. you. Thanks so much, Ate Bye-bye. Sophie. Okay. Noodles. Sa noodles ito. Lucky. Chicken. Tsaka ay, pansit canton. Pansit canton daw siya. Ayoko ng pansit canton. Pansit canton siya. Lucky me. Ayoko ng lucky me na pansit canton. So, chicken. At saka yung blue beef. Sa ano?
Ay, by the way, I'm Harold's page name. Sa kitchen. Ay, binili na ako. Ay, salamat sa support mo. God bless mo. Next time na lang. Okay, okay. Thank you. Bye-bye. Naduhaan pa. Skyflex. Snack sa mga idaran. Next. Mark your calendars. Visit Nova. the nearest Tagum Grndmall. D151. Please contact to the 8th floor. Oh, Beatrice. Pangsima-sima. Sorry. Grand day value shoppers. Stay fit and healthy with your daily fresh meal as the Tagum Grndmall. Ang ganit sa sinina. Sunrocks. Lemon. Sa dishwashing na punta sa dishwashing. Pili-pili. Kinahanglan is smart. Winner. Dito sa barato lang guys. Kaya ito sa mahal. Pareho na sila mo bula. Sa barato. Mahal kayo guys. 99. 199 pa 100 ml. Tapos mauro siya 70%. 70%. So, I did it 40% rin siya. 85. Green Cross. 500 ml. Siya pakapili. Dirita. Mas makabarato pa. Kaysa 99. 85. Kaya sa Green Cross. Kaya mas barato. Kinahanglan mga is karon ta mamalit mga moms kay tungod sa kamahal sa panaliton karon. Ni tatagata sa idaran mga sa idaran mga moms. Kaso lang wala siya sa she. Ano yun, wala sa she. Ang their brand is itong pangtigulang pangidaran ato ang their brand. Ang adult plus ay kini siya kay na ay ashay adult plus sir hardware murag tipo na biya ilahang mga kuan sir diha dapita sir oo tapos pang kiratin I want take one what's that one by 11 with 1 this one ay free account ko na lang account ko na to bye bye see you next video